So, here we are sa mga nagtatanim. Parang nabuhay na yung nilipat natin, ah. Parang tumagilid. Idiretso mo ang ganon para, ano, mag-ugat siya ng nakadiretso. Tumagilid, eh. Pagka ganito baby, dapat ina babasan mo nga muna yung dahon. Baka magtuloy. Gunting sana. Naalis ba? Napuputol ba? Para hindi siya tuloy ang ma-dehydrate. Pag naglipat kasi, nalalanta na ganyan. Nakagawa ko ng dahon. Oo, yung usbong, huwag mo muna alisin. Lahat ba? Lahat lang nung malaki. Basta yung usbong, wag. Pag hindi kasi ba ang tutuluyan niyang matutuyo. Di ba alisan ako katulad ng iba na ano. Hindi na lang ta. Ayan na lang ta eh. Tatanggalin yung medyo malalaking dahon. Titira lang yung usbong. Kaya mahirap mag ano maglipat eh. Kung magbebenta tayo na nakatimba, tapos yung kung yung bibili ang maglilipat. Hindi rin naman kasi tatagal yung timba eh. Dudupok din yun eh. Plastic lang eh, marupok lang. Pag yung bibili ang maglilipat, ganyan din mangyayari sa kanila. Malalanta rin. Kung di alam gagawin, matutuluyan na yung mamatay. So iba pa rin yung nakapaso kahit medyo mahal. Iba pa rin yung nakapaso. Oo. pag binili nila ng aktiba, mas mura nga. Tapos nilipat nila, namatay. E, bali, wala lang. nagtipedo <laughs> nagtipedo Oo, kaya... Yeah. Oo, para sigurado, pag bumili ng grafted, nakapaso na. Mahirap kasi maglipat, siguradong malalanta at malalanta. Kahit yung may mga ugat mo nang nilipat, na matagal nang nakaga, nakatanim. Oo. Maliban kung sirain siguro yung timba. Pero 'ndi rin magagalaw din. Kukunin ng buo. Magagalaw din. Ang buhangin, hindi marbahaw ko 'tong buo. 'Di na gadan pa rin. Eh, ante pa. Etimong mga nabili ko kahapon na Mr. and Mrs. Doll lahat 'yan. Oh, so kinuha yung puno. Etinanim. Tapos yung mga sanga, ayan. So, papatubuin namin yan. Magiging 100 dyan. Huwag mo masyadong habaan ang putol. Ano? Mas madaling tumubo kasi pag mahikli lang ang putol eh. Ayan, ito po mga katatanim lang. Hintayin mo nang mabuhay bago i-graph. Pwedeng i-graph ng hindi pa buhay. Katatanim lang, pwedeng i-graph. Pero mas maltaas ang survival rate kapag buhay na yung RS bago mo i-graph. Ito po yung mga nag na, na hinihintay na lumaki-laki bago ilipat. Ayan po, pag in namin, nasa timbal na luma. So, ganun din pag nilipat, pahirapan din. So, mas maganda sana kung pag tinanim, eh, nasa paso na kaagad. Para hindi na naglilipat. Ito po yung nabili kong malaking puno ng silhouette. Ayan, tubo na rin siya. Marami ng sprout. Maganda tong i-grab samahan ng ibang iba, iba't ibang variety na kamukha ng box ng silhouette. Okay, ito po yung grafted din, na malaki rin siya, maraming sanga. Sa palanggana pa siya nakatanim. Nilipat din namin 'yan sa paso. Ayan. Ikadayo. yung mga pinalalaki pa. Hinihintay mag-establish before i -repat. Ito po yung mga uh, mga pinagputulan na hinihintay mabuhay para i-graft. Ito pa rin sila. Ayan. Pag nabuhay na, i-graft na yan. So, ito po yung mga nag-graft na hinihintay naman siyang mabuhay. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Tapos ito yung mga aming nakaka-ICU na rare variety. Mahaba na siya. Hanggang doon. Ayan. Ito yung dating kulungan ng baboy na dahil nagkaroon ng uh, ASF, nawalan siya ng laman. So, ginawa na lang na propagation. Yeah, yeah. So, ito naman yung pinapropagate na 100 pesos. Ayan. Ayan yung mixture namin ng binjum. Lupa, then ipa. Tapos, uh, rice hull. Ayan. Dahil masyado silang marami, saka muna kami nagtatanim kasi masyadong maraming uh, lupa ang kailangan kapag sa plastic agad. So, ito yung mga bagong mother plant na nilipat sa timba para makalago. Watermelon punch. Ayan. Watermelon punch. Chili orange. Ayan. Pinalalaki pa siya. petite pink. ladybird bird na tita. And magic love. Yan, palalakihan po siya, sila ang magiging mother plant. And ito naman po, mga small size na RS na naghihintay na ma-grab sila. Yan. Marami po yan. Marami pang kasamahan yan, di palang narerepat. Ayan. And then, ito po yung mga nasa timba na naghihintay rin na i-grab sila. Ayan. Ang dami naghihintay sa akin. Nakapila. Ayan. Mga tigwa 100 po natin. Marami ng tubo. Ayan. Ang gandito na lang po. Ang gandun. Ayan. Kulungan po ng baboy dati to na dahil nagka-ASF na wala ng laman. Siyempre, nagkasakit. So, naging patubuan na lang sila ng halaman ito naman po yung mga mother plant ko ayan sila merong malalago na inaagad namin inaagad ko ng trim para maitanim meron naman mga bagong bili pa lang ayan tanglong twister, yellow fantasy uh, ano yan hindi ko mabasa chili yellow Uh, King Opal, Suvarna, Tiger Nova, Delta Butterfly. Ayan na. Pakarami po nila. Siguro ang uh, variety ko po dito ng rare, mahigit 200 na. Mahigit 200. Ito po yung mga dati na nagsusuper wild na sila. Na hindi na maagad ng mga tagatanim, tanim Kahit tatlo tong taga ko po, hindi na nila maagad. Kasi mabilis mag-wild. Kasi masyado na rin silang marami kasi. Ayan. Dark one. Singaporean pink. 21 dual speech. Pink. Variegated. 36 petals. Na Mahara. Christina. Royal Dufresne. Mona Lisa yellow. And then, itong mga hindi ko pa nagagawa ng tag. PB Sane. Um, Sarifa Aini persona borneo, alijon davey, ayan. Ayan po. Some of my mother plant. Meron pa po tayong uh, another uh, area na mother plant din, puro mother plant din ang nandoon, doon sa gawin dulo po ng ating garden. Ayan. So, ayan po silang lahat. Uh, sa bilis po humaba ng sanga nila. So, hindi na po maagad ng mga taga-tanim. Kahit tatlo sila. Kasi, na naipon ko po to before pandemic pa. Kaya medyo malalaki na sila ngayon. Okay. So, ito po yung aming production area. So, marami po kami dito yung TIG 100 na pinapatubo. So, pagkailangan po niyo, message nyo lang po ang Facebook ni Royal Garden. Ayan, Royal Garden Facebook po. Okay, thank you. Thanks for watching po.